ka na naman. Mga malayo ako sa isip, anong pagkakit ko ninyo? Mario, Adja, Yang sedang kesenjangan lang sa permit. Sengaja, kahit na sa sitwasyon, dati mo na yung sa iyong salon. Ano mo kaya nga kami nag-ibig? Oras naman niya maglabas. Sarong taon siya niya ako dyan. Nakatulama. Kasi sarong taon naman po na naman siya sa pelutya. Alam mo rin doon na ako kanyang malarya sa pulisuhan. Kung tayo pangalit, binayaran kan siyang anak, nagpanang sa akin yan, kutala niya po pa siya sa tulungan. Kasi binayad ko naman si para sa imo. Aram ko! Alam, sabot ko na ako magpapasalamat sa iya. Pero sa mga ako na nakaki. Oras naman niya, magpadapos sa iyong buhay. Mario, saan ba ang siyang pinakakaibahan? Nagpapahingalo siya. Para sa mga daw. Ano ko bang bahala? Ako, Chesko! Atido! Pero atido! May matungkot ang simong ina. Balik sa indaan. Wah. Pero namamakiat ko, mapusok ako niya. Alam, masabi ka na po tapos babalik ako yun. Senyor Apica! Senyor Pedro! Bakit ba nagkaibigan ka? Kaya manin po, huwag mo nang parehas kung naman si Bernardo o si Francisco. Eh, kung may kuha sa Biblia, yan si Francisco pagkatapos mamata. Malayo-layo ako sa isa tapos maturo, tapos ikaranas. Pero, ano nagdala sa inyo mo niya nakakiti? Mataman po kami sa bukid. Kasi hindi ko pwedeng maka-iba si Francisco. Sa bukid di sa siya? Nandaw tali siya magpa. Makadas lumas man lamang ko niya nandaw. Preskong doros, salda, asin mga hito. Iyo po. Pero dapat makalin na kamo, bago pa kumabutan ni Pika. Para manindong, upukulan na naman kaya si Francisco. Nag-hold ba sa Hala, upukulan ba mga mana? Basta. paano? Yung aking, halay mo na natin ako na ginagaling. Matuman ka, hindi dapat na matuman sa bukid. Siyempre, alam ng gatos kung ano nangyari sa iyo sa Kristada. At nakulang ka, kasi si Bernardo, kasi pinulong ko sa pinulong ko. Maraming ka mahalin. Mahalin kami, yung masama. May bago sa ito. Yung bago sa ito. Sina ay matugod. Alaman siya ma, hindi yun. Hindi niya masasabihin sa iya. Sa'yo po. Bakit ka? Itatapay ako sa oras na rin. Magbalik ka na sa Saldasaro. Kung dahil, isusunod ka. Alam mo, nagsusunod ako sa tubo. Batan niyo. Francisco, alam mo. Mapasay ko mo ng gagawin mo. Ay, pala di pusa. Batan niyo. Parang ko lang sinasabi ka sa inyo. Yes.